Day 22. Ayan, so nandito na ako sa SM ngayon kasi concert na ni Jessica Sanchez, Drilon and Bugoy Drilon. So yung outfit ko is naka jump. Last time dito na concert si Morissette, and this time si Jessica Sanchez. Midnight sale pala din ngayon daw dito. Tara. Lagian, yun na Grace, sa bahay, ay nasa mall pala. Kung di tayo abutin alas 12 dito, punta ako ng mall para mag-grocery. Hingal ako dahil 6:30 na. And guys, nasa loob ako ng SMX, and this concert is co-presented by Street Bike. Hanapin natin yung ating lane kung saan tayo banda. Walang nakalagay. Are we ready? Yeah. Thank you. Producer seats, VIP. Asan? Uy! Kumulan to ha? Wow! Dito ha? Amo, nasan na siya? Ay, nandito kami sa loob ngayon sa laban ng mga paano. Okay na din ako. Position natin. Dira. Nasa ko. Sana lingko daw. Ayan, so lumabas ako guys kasi kakain muna ako. Hi! Hi, bye! Hi, Jessica Sanchez. See you later. See you. Bye guys, Merry Christmas. Yun si Ayo ba? So kakain muna tayo. Pero parang konti lang yung tao guys. Sorry ha. Pero ewan ko kung na-market ba siya ng maayos. Wala pa masyadong tao sa loob. Tapos wala nang linya sa labas. Ayan, so dito sa may 4th floor banda yung mga foods nila. Mandarin, lechon, and Jollibee. Jollibee tayo guys.
Yan, kain tayo guys. We have ramyun, kimchi, and ewan ko ano ba yan. Ito. Kain. Tapos na akong kumain guys. Ha? Wala ba sila dyan? Hi! Welcome to my party! Charot! Ayaw isa. Hindi pa nag-start. See! Hi! Welcome to Vlogmas Day 20. Official hotel partner, Appleview Hotel. Official TV partners, ABS-CBN and TV5. Start na! Yay! Ladies and gentlemen, please welcome. Ayan, so pumapasok kayo sa loob kasi walang media access. Nasa harap tayo guys. Anyway guys, yun, pwede niyo po akong i-add sa Facebook, sa Instagram. Tapos baka next year po, lumabas yung bagong album under my new management, Tita Baby.
The next one, Mylan! Rolling, rolling, rolling on the river. Oh, rolling, rolling, rolling on the river. How about me and your Christian? It's rolling, rolling, rolling on the river. Now, but at the least, Mylan! Rolling, rolling, rolling on the river. Rolling. Nakalimot! So time check, right 11. After dito, didiretso ako ng Gmall sa mga gossip. Baka may isang oras. Kakayanin ko. Thank you sa Media Pass, Mangpal. Sulit. Hello mga mahal, tapos kami sa concert. So didiretso ako sa Gmall. Ewan ko lang kung maabutan pa ako kasi time check is already 11:20. Baka pagdating ko doon sa sino sa hotel maabutan. Sige lang, para sabay nakatuwin. Hi guys, nasa Gmall na ako. Nasa elevator ako ng Gmall and paakyat tayo. Pwede na pagod ako. Maulan sa labas masyado, naulan. Grabe. Tabako. Aircon sana ako, pero na-off yung aircon nila. Wala ng tao dito. Time check, 11:45. So malabo na tayo makapag-grocery ngayon. Ay, masaya kanina, grabe. Lagi yan. Hi guys! Hello mga mahal, sa bahay na kami. So that's it for vlog day 22. Vlogmas day 22 pa na. So ayan, maraming salamat sa nood sa aming mga vlogs. And see you again for Vlogmas day 23 tomorrow. Bye! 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 Yan, always love your family.